Sydney. Michelle. Gusto mo ba yung naglarit ng trolley mo? Gusto mo yung may sige. light and Yun. Hindi mo pwede ka. Okay na. Ano pa yan? sabi ko, Carl. Anywhere. Right to. Eggs Benedict. Oh, tonkatsu. At eggs Benedict. Pagkatapos, tara na ipabalo mo na lang. Tapos ko na.